Nagpapaiso tayo pagbagam. Ang saltog na kanitim say. Kisa ba na nga tao? Ang mula ng arod nga dasaki mo, naramid na pa kanya mata. Hindi ka mo, Andres. Tapi ngayon salto na umulatan. Sige, siya bahala dyan. Sakti, magpanakam kanya na. Marmamati nga tao na eh. Sabihan mo, Andres. Dim kaya tajay, friends to lovers, kamaamon na kon maton. Tapos, among matugali kon. Tapos, nakita mo ton, di ba? Padi ka pa jay. Pumitter. Nagdugyot ka. Bag kumamay, no? Bagong ahit, idi. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Anamit ti sarasarbik nga lalakin ngay, no? Sakti biyabyaginda. Tapos, nakasiting prete ala di balay. Anangay kun na ti tao dyain ngay. Kababayin ako na. Kumahal ka nga rod, ana maramid mo. Mahal-mahal. Baga langon kanya mon, ata utak mo ti paganain, madi ata pusaw mo. Gamin, si kanto mo lang ti kakaasay, no kasta ti style mo. Sapay nagado ti lalaki nga nalang pasangit ti babae. Islaw pakpakilamda. Dapat ti nasasakit nga agsao, kaya mo ti kasday. Puray sao-sao lang, no, nagdadagsin mi ta di bagbaga na kanyam, di ba? Nagsakit no katinakim mo, puray mula isang sangitan. Apay naglaing ka, siguro, ado babae na labasan mo na. Ando nga nalabasan, nga bagbagam mo, babaero. Siyempre, agad yung kumparet mo mga kainumak, dado mano mabartik da. Mas istoryada kanya kagad naglabasan ti pinagbiagda, kinagad nakaasawa dita, nagad mangyayari ti panagbiagda. So, dado agpampanunutak, no, mayat-mit lang niya ti agasawa, bunuhaan. Ben? Kabagan ano ka, Ben? Tikas tama taulungon. Baka na nagparanga, baka na makita, kabay. May nakasama ka niyan. Andres, nalalati sakit ko. Hindi ako samang kayan. Kabay niya sakit mo. Sumulagan na bayag ng parparangan ah. Stage 3 ti sakit ko ni Andres. Nagsamit ko mo yung kilobungan. Kagayang sakit mo ka. Kaya mati may pagbaga ka niya may. Nakatulong kami kumamay. May na kami mangibaga ka na, Andres. Nangarap, gasat po na. Kailangan ako makabayo mo ka niya may. Parehas ka ng mga tao. Hey, ito ba? Kaya na ka. Isa ba mo? Puro kami na pinapagkakailangan. Kaya na ako. Ikulok mo ka talaga rin. Ano nga eh? Tawag niyo yung umagas mo. Nagpa-check up ka. Isa ba? Kasano nga itatan? Kasano ka lumay mo kasta? Di ka kaya magtungtungan ti agas. Tapos di ka pa nagpa-check up. Ano ta cellphone mo? Cellphone mo nga tao eh. Kapi ka store, perdi-perdi mo eh. Kung pa'y tatkab na eh. Hindi nga diktak-tak tayo, Andres. Salto na mo ni Dimsey. Saltak ito nga ito, pagkatang iti agas. Nyapit at pa. Susuguro na madim kahit agasawa na at panay problema ti mangmangag mo. Mga kasjay. Kaso, dati inarim ko nga iti. Materialistic mo it. Tsaka, sila napabainan na di riknak, naba na nga di tao. Di pamilya mi kay marigrigat lang. Sila di bagay. Ay, kasgay, sugayam na atap ka ti babae ah. Madi mait. Dinukay mo ko awan ti mairetam nga ko sa balay. Adi natin tinongim kanyam. Ukis ti sa bangpit de.
Agsarak ka pa iti sa bali, kada tuyak lang aro doon. Kaslakak lang nagbirok ti pinagselosa kon Apay tagselos ka, kaya gayim tamay. Dim kaya tajay, friends to lovers, kamaamun na kon maton. Tapos, among ugali kon. Tapos, nakita mo ton, di ba? Padi ka pa jay. Pumiper. Nagdugyot ka. Bag kumamay, no, bagong ahit idi. Ala, sobra ka mo at baka mangagda. Mangig ka. Duduwa talag tungtong. Sino ka mati makangigmay? Basta, keep it private mo ton Keep it private. Baka si kapay timang bulgar at nga kinatarabitab mo. Madi mo ton ikababain ko mo. Damat lagay ang babain mo. Kano kaya agtino nga main? Agtino? Nung inasawa na, agtinoak, amin na ibagam ko sa ruto. Uray awan ti agas asawa, nung sursurok to mo lang. Tiket ko ay nalalaingim kanyak. Kung nalaingak mo't ado amok ng trabaho, madag sakit ti ulong kiniyak. Madingag sakit ti ulo. Why, ngim baka ate ulo ti baba ti sumakit kanyak, kapukanyam. Apay, madim kayo kya? Pinapanman nga man ti tungtungan itan, tatay sa bali lang napaman itan. Kung isyat mo nga ro doon tamabartok kan, taiyawid kan. Awan mit timod ko uminom nga main. Apay, agbalbalaw kan, madim kayo ti ara kan. Han mo tadi agbalbaliw. Occasional nila pinaginom ko. Kaso, inaldaw mo nga daging invite. Itulok mo, nakasalato ti pinagbiag man, agin inom kalatan. Apaya, okay lang mit kanya ka. At least, naragsakag ti pinagbiag ko, no regastuya lang. Nagdrabaw mo, ti pinagragragsa ka mo na taon. Kura mo si ka, nagrabaw ti raragsakam. Pag-aangawalan ka lang, kilkiligan ka. Basta talaga ti babae na in love. Nagpapaiso tayo pagbagam. Ang saltog na kanitimsay. Yung kisa ba na nga tao? Ang mula ng arod nga dasaki mo, naramid na pa kanya mata. Hindi ka mo, Andres. Tapi ngayon salto na umulatan. Sige, siya bahala dyan. Sakti, magpanakam kanya na. Marmamati nga tao na eh. Sabi mo, Andres. Tukal kanya mo lang na yung kilubungan. Ay, mati Sakti bahala. Sakti sumulit kanya na. Sige, sakti mong katuyoy. Mangsan natin cellphone mo. Saan lang nagtandres? Hindi gumanatan. Kanya nga saan lang na iparamit ko lang natin cellphone mo. Libre adyo. Hindi mo baybayadan kanya ko. Saka no may lako ka di bilag ka. Sige, ikang kapag gatang tagas mo kung pagpa-check up mo. Hindi ka babae ng Andres. Wala akong latapagay mo. Dala ti paggatang ko tagas ka. Kaya anak ko makabain mo. Madi ka matanagan. Sakto lang pahalak yun pagkat kung magpaliwanag ay. Nung kapayawan ti may pag-iskis may. At least matulungan ka, lumaing ka, di ba? Tatape lang, Andres. Nakul nga pasalamat ko. Ngayon masin mo nga di pagkitripak iti. Isupay di tumulong kanya. Nakul nga salamat ko kanya man